ganda ng weather, guys. Oh. Hi, Joey. Good morning. How are you? Good. How's your sleep? Yeah, good. You sleep really late last night. Alis na sila. See you, Danny. See you tonight. Have fun with the girls. Yeah. Have fun. Okay. Go, hon. It's alright. Guys, nakakaiyak, Char. Ano ba yan? Na-delete ko lang. Gusto ko lang naman mag-delete ng isa. Na-delete ko lahat ng ganap namin, guys. So, mag-delete. Na-delete siya. My goodness. Pati siguro yung sa wedding, hindi ko alam. Eh, baka mariba, ano mo pa, We'll see. We'll see, guys. Ang dami naming ginawa. Na-delete siya. Ay, yung live golf ni Jan, yung naglaba ako. Naglaba. Ano pang ginawa namin ni Honey? Kaya huwag ka mag-delete sa small screen. Oh my God. Na-delete siya. Ito yung osmong ngayon. Gusto ko lang na mag-delete ng kisa lang naman. Na-delete all. Hindi naman siya nagsabing delete all. May bin lang. So, dinelete ko lang yung parang isang screen. Kasi naka-delete ako before. Na isa. So, okay siya. Tapos ngayon, ginawa ko ulit. Baka na-select all. Baka na-select all. Hindi naman. Bakit ganun? Try mo, i-check sa laptop. Check. Wala. Good afternoon. Magulit. Wala. Hindi. Walang, walang album. Saan na try mo na? Walang album? No video catch. Shit. Good afternoon, guys. Na-delete ko kayo. Today is April. See, wala. Ayun, putik ka. Nagsasearch pa lang. Shit, wait lang. I-add mo yung ano mo. Good afternoon. Vlog ka na lang ulit. So, Q&A tayo. Guys, ang dami. Haba na daw ng vlog. Dami na daw ng haba-habaan mo na lang yung video dito. Oh my God. April, ano ngayon? Hindi kasi yung... Papatawa kami. Hindi. Ano ngayon? April, ano ngayon? 28. Guys, dito ako sa bahay niya. Ang dami na namin nagawa. Yung kasal. Yung kasal na iba nandoon. Meron daw ibang clips eh. So, ang tanong, ilang clips ang na-transfer mo? Feeling ko nga, hindi ko na-transfer. Hindi mo na-transfer talaga. Oh, yan lang. Ang hilig mo kasi mang-delete. So yun guys, na-delete ko yung files. Isa lang dinelete ko, na-delete all. Gamit ko kayo. So kanina, ang dami kong ganap kanina. Umalis, sabi ko sa inyo, di ba, umalis si Jan sa live golf. Oo, para makapasok din. Nag-vlog akong konti doon na maliit sa sa... Kasya ba ako doon? Ay, hindi Kasya rin. Hindi rin ako. Hindi ko na-vlog ko doon si Dan. Doon yata sa G7X yung pagpunta ni Dan. Pero after... Dami mo bang camera? Ay, sus guys, okay lang kayo. Ang dami niyang backup. Hindi, isa lang. Ano lang yun? 30 seconds lang yun. Nag-high lang kasi nga, nag-transfer ako ng file sa computer. Ipuno na rin yung computer ko. Okay, move ko na lang ulit yung kayo. So anyway, dito na ako ilamers. Ang dami nang naganap, guys. Doon pa lang bago ako umalis, pinikap ako. Alas 4 na. Nagsimula ako mag-vlog, alas 9. Pag alis ni Jan, kasi nga, nanood sila ng live golf. Eh, nadamay kong ma-delete yung guys, yung ganap kahapon. So, hindi ko alam kung saan. Hanggang saan nyo lang. Na-select all mo talaga yun. Na-select all mo siya. Na-select all ko siguro yun. Kasi pati yung kahapon. Shit. Yung gabi na, yung sa kasal, sa iba sa kasal, guys, na-delete ko doon. Yung ganap sa iba sa kasal. Oo. Well, see, baka sana hindi. Okay lang sana pag hindi yung sa kasal. Kung if ever man na na-delete ko, kunti lang, yung pagdating na namin sa Big Four. Kasi blinag ko doon si Jan kasi kawawa noon si Jan. Nakatulog yung mga bata si Jan. Kami lang ni Jan yung nag-set up ng caravan. And then, kanina nag-vlog ako, naglaba ako guys, nagtupi, tapos hindi ako naka-edit kasi nga nilininis ko rin yung caravan. And, si Reyes dapat magpipick up sa akin pero nagbago kasi si Mers mas malapit sa akin dito sa caravan. So, siya nag-pick up sa akin. Pumunta kami ng IKEA guys. Pagpunta namin ng IKEA, kumain kami. Tapos, plano namin, bibili sana kami ng Ziploc, pero ang nabili namin ay madami. Dali, i-haul ko na lang kaya yung nabili ko. I-haul mo na! Habaan mo!
I-haul ko na lang sa inyo guys yung... I-haul ko na lang. I-haul ko na lang. Daming problema ng buhay. Ay, Diyos ko. At least, pag bumili si Mers, ang dami. Ang dami mo ng alam. Hindi, magka-phone na lang ako. Kasi sa phone ka din nag-ano. Sarap ng malamig na tubig. Yan. Ayan. Ay, itas ko kayo guys. Oh. Ayan. So, okay yung audio pa rin yan. Okay, basta wag mo lang siyang tatakpan. Nakita mo? May clinic ako, tapos sabi niya mag-calibrate ng gimbal calibrating, do not move device. Nag-did na, di ba? Nag-move Gumagalaw mag-isa, parang buang. Oo, no? Dahil kasi may gimbal Nagka-calibrate siya. yung gimbal. Hindi ko alam. Ay, Ayan. successful daw. So, nakalock na yan. Kung nandiyan na yung Speed. Ayan, sobrang linaw. Di ba sa akin medyo dark? Oo, ito malinaw na. Malinaw kasi Tingnan mo, nakafocus sa boobs. O, di ba? Kung alam Tingnan mo mo. saan siya nakatingin. Alam mo, buwang! Nandito, ulo ka! Ay, Ayan na. Tsaka mas malaki na yung screen. Oo. Ito, di ba may wide din yan ng lens? What? Oh, Yung mayroon. may- May ilalagay ka. So, hindi yun kasama sa binili mo? Pag gusto mo yung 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 packet, creator mo na- creator. Oh, sa akin hindi ako nag-creator. Ano lang 'yan? Kasi nga kay Holly. Wala eh. wala. Meron niya, nalalaki yan. Yun nga, ang lit na lalaki. Yan pa kaya. Wala pa. Hindi ko hanapin. Tunlin lang na to, hindi ko pa rin matapos-tapos. Ito siguro. Yan. Settings. Ayan, gimbal. Ayan, follow. Nasaan yung isa? Ayun. Buang Tilt lock. Ayan, i-tilt lock mo. Yan So, nga yun na. yung focus. Yan nga yung nakaano ko kanina. Eto, tilt lock. Yan nga yung setting ko kanina. Pinapalo ka niya? Ano? Hindi niya ako Ano pinapalo. pero ayan, ibababa mo. Kaya sa nga. akin, okay lang naman kasi. Tingnan mo, ha? Tingnan mo sa akin. Hindi kaya Oh, pinapalo. tingnan mo. Oo. Oh, ganyan lang. Kaya nga. Baka iba na yung tiri. O, tingnan mo. Pag Ay, ang ginanong ko, taas, andun din no? siya. Oh, sa akin, tingnan mo. Oh. Mabagal yung leeg niya. Ano siya? meron siyang Nakatap, lockjaw. Steve. May lockjaw. Tingnan mo to. Ganun ko. Nakahanga na buhang. Oh. Oh, ang bilis. Oh, nakayuko. Wala. Oh, hangad na. Wala. Oh, kaya mo, halay. Nasa boobs ko na. So, kailangan mo siyang ano na lang, Kailangan manual. i-recenter lagi. Oo, i-recenter mo lagi. Pero ang ganda ng ang linaw niya. Doon ka lang dapat masanay. Rinesenter mo siya palagi. I-haul ko na lang to si mga sis kasi nag-vlog ako sa IKEA nga. Ilalive kita sa TikTok mo. Ganyan. Sa Facebook ko, kailangan mo. Oh my God! Ang dami kong ganap. Kasi may ako mag-text din. Sa TikTok? Kasi nasa Pinas TikTok pala ako. TikTok Pinas Pero ka? wala nagbibigay ng heart. Nagagaling-galing ka. Ayan, meron lang nabiling pillow. Katulad daw to kay Sisi Ray. So, itry ko kasi hindi ko pa na-try yung IKEA na pillow. Si Jan, naghahanap siya ng pillow na maganda. So, eto, itry natin. Ano lang, ang ganda sana ng vlog ko doon, mga sis. Oh, pero yung dalawang pillow. Si North Store. Ano pangalan na? Si North Store. Ang hirap ang banggitin ang pangalan ng pillow na to sa mga bata. Meron tayong Nerd Stalart. Yeah, North Store. Nerd Stalart. Tatlo para sa, kasi si Holly gusto niya din. So, ayan, tatlo. And, mga ziplock. Ayan, ang ziplock. Meron na sila guys na na ganito kaliit. Ganyan kaliit, yung 0.3. Ah, hindi. Meron ka maliit? Meron yung 3 quarts, 2.5. Then, meron tayong, ito yung lagi na ubos sa akin, yung 1 liter. Yeah. Yung, ayan. Hindi yung palaki. So, yan guys. Oh, sayang yung mga vlog. Sana, yung sa wedding, hopefully yung sa wedding, hindi ko, naman na-transfer ko yung iba. Pero pag hindi, wala guys. Na-delete natin. Pasensya. Basta sinundo pumunta si Dan doon sa, baka nandun siya sa isang, camera, sa G7X. Kasi nagta-transfer kasi ako kanina nung dumating si Dan. So, ginamit ko yung isang phone, isang camera. So, yun guys, ang ganda. Pasensya na, delete ko. Ang dami kong ganap kaninang umaga, pag-alis. Tapos, inayusan ko si Holly. Ang laundry. Oo, nag-laundry nga. Tapos si Holly. Gusto mo i-haul mo yung akin din.
ilabas, Yoli pa lang papagan. Wala na, yun lang. Ilang minutes na ba to? 5 minutes na to? Okay, dito tayo kay Lamer's living room. Oh my God. Ayan pala yung itsura ni Holly, guys. Inayusan ko siya nung nagbablog kami kaninang umaga, pero nawala. Ayun, basta siya. Tinalian ko siyang ganon. Kasi wala pala si Harley umalis. Ayun na. I like the airplane. Go, tingnan pag... Go, Tito Jan! Go, Tito Jan! Is it Tito Jan? Pinapalitan si Riker. Ay, sayang tayo lagay yung clips ko, guys. Yeah. Wala, chinek ko. Parang wala, sis. Paano? Sana nga, kung nandyan, sis. Wala. Guys, nawala yung earrings ko. It's not my day today. Your earring. At least, may earring na lang pala. May isa pa, pero yung isa nawala. Yung Japan earring ko. Tinatry ng sisi ko doon. Tinatry niya baka na-shoot ko doon. Tinignan niya sa clips niya. Nung kumakain kami, kasi nag-vlog din ako doon, pero wala na, na-delete ko. Na-delete na nga eh. So, kumakain kami, sa vlog niya, nandoon pa yung dalawa. Lumabas kami, wala na raw yung isa. Wala na. Guys, alis na kami. May dinner pala kami, guys. Hindi ko na nabanggit dito, pero sa na-erase kong vlog, nabanggit ko lahat ng mga details doon. Yun, alis kami, magdi-dinner kami. Mimit na lang namin si Jan kung saan kayo magdi-dinner. Kasi malapit doon kung saan tayo nag-stay. Sa Caravan Park. Diba ang dilim? Ayan na si Tito Jan. Dito na kami, guys, kung saan kayo magdi-dinner. Nasa parking pa lang. Pero ang dilim. Tingnan mo. Oh, tingnan mo. Diba? Parang may multo. May multo, diba? Ang linaw dyan. Malinaw. Come on. Hoy. Okay, tara. Dito na tayo. Ano to eh? Pang wheelchair. West Beach SLSC. Dito na si Mers. Tinuloy ni Kuya. Dito na tayo. Ay! Saan tayo? You think so? Smells good. It smells good. Oh. What's that one? Apple juice. Meron na tayong lemon bitters. What? Is it juice? What's that? I don't even know. Huh? Maybe it tastes like Sprite. Yeah, it's just like a Sprite, Baba. Nandun sila. Tingnan mo yung kulay. Tingnan ko lang yan. Dark. Ano naman, okay naman. Liit lang. Liit lang. Sabihan si Jan na sila. Si Mars, yan si Boss. Arlo, Sisi. Oh, the lipstick is so red. Pink pala. What's this one? What are you having, Baba? What's that? Butter and cheese. Butter and chicken pasta. No, butter, cheese, pasta. Ah, butter cheese pasta. What are you having, Kuya? Yeah, with what? Diretso lang ako kuha ng cheese. Wala nang paalam. It's alright. There's a lot. Ayan, meron dyan na cheesy, what you call that? Cheesy garlic. Good, sa? Oy, alam mo, maganda dito kasi pwede ka magdala nito, i-charge mo lang. Ah, yeah. So, hindi ko na kailangan ng extra battery. Chino-charge ko na kayo. Kasi may tripod. Oo. Han, what do you call that one? Clubhouse?
Ah, so, looks nice. Yan yung kay John. Meron siyang bacon, eggs, tomatoes. Basta masarap siya. Si Kuya paubos na, oh. Masarap to, no? Mom, shake that one too. Mom, shake that one too. Mom, This is good. What did you get? What's that? Chicken, pasta. Chicken, what you call that, Baba? Mom, butter. Butter cheese. Sorry. Kinakain ng isa. Tapos na siya. Kinain na ni Sak yung tira ni Holly. Si Kuya malapit na. Diyan parang ang sarap ng kanyang kinakain. Where's the extra rice? Ah, I got extra rice. This yeah, rice. You want rice, boy? Okay, I'll give you rice. Akin na. Si Riker kasi nagkuha tayong extra rice kasi si Riker. Basmati rice. Kain na tayo, guys. Nag-ano ka talaga dahil tapos mo talaga yung marinada mo. Try ko muna. Wala na ng kutsara. Kapal na pasta ko. Pwede ako magsulat siya. Go, Kuya. May pagkanan ko. Try mo. May pagkanan doon. May masarap doon. May pagkanan doon. Pagkanan doon sa... No, it's smoky. Sarap ng chicken. Hindi pa ganun kakapal. Hindi. Masarap sa rice na sauce. Daming kayo. Daming meat. Pero very tender. Hoy, girl, kita na. What's wrong? Come on, give me. Mom, what's that? Do you like the rice one? Apple juice? That. Dessert! Oh my God! I got. Wow, Zach! Who's that one? Thank you very much. Alam mo ba? Oh my God! Ang sarap ng mga dessert nila! Chocolate brownie with ice cream. Oh, yo! The ice is coming! Wow, Kuya! Oh, Kuya Sako, come on, Zo. Oh. No, thanks, Kuya Zak. Kay Kuya, waffle with, what's that? Cherry? Raspberry. Tagal magkapag. Tagal lang set up pieces. Tunaw na lang yung ice cream. Grabe. Dongo. Kuya Sam is giving you.
bago matulog yung ice cream. Yeah, so, good job. Good job. Nice? Nice? Oh, dry daw. Dry daw. Favorite. Ha? Mapait? Brownie. Tumambit tong isa o doon, ang layo niya, oh. Pumunta siya dito kay Kuya Sak, oh. Ah, doon pala siya galing sa kabilang table. Yung mo, oh. Favorite. Ha? Mapait? Brownie. Tumambit tong isa o doon, ang layo niya, oh. Pumunta siya dito kay Kuya Sak, oh. Ah, doon pala siya galing sa kabilang table. Yung mo, oh. No, not that case. Guys, dito lang kami sa caravan. 9:01 na, guys. And yun na nga, guys. Nawala ko yung aking... Yeah, yung aking earrings, guys. Ito. Yung Japan pa naman to. Nawala sa IKEA. Wow. Wala na tayong magagawa. What's that? Pillow case. That's their pillow for like... Put your head on that. Put your head on that. Nice. Ayan. Tatry na nila. These are our cases. Nice. Ayan. Oh, So yung vlog ko, ang nawalang vlog, na-delete ko din yung vlog ko dito lahat, guys. Simula kagabi, yung pagdating namin, pag-setup namin ng caravan. And then yung kaninang umaga, ang dami kong ginawa. Kaninang umaga, naglinis dito, naglaba, nagtupi. Tapos inayusan ko si Holly ng buhok niya. So then what colors and all you picked was white? No, there's only white and blue. Mom, There's no other colors. I'm bringing this inside too. Yeah, oh, gusto rin nilang gamitin, hindi pa Into the nalalaban. house. Yeah, that's for the house. I thought it was for the carrier. No, that's for the house because they don't like the pillow in our house. Well, I don't know what the pillar is. Oh, next time I'll buy for... I think it goes For on here. that time, doesn't it? Yeah, no, Kuya, this will be in... Kuya, this one like this. There's a hole in the middle, at the back. Yeah, like that. Where's the pillar? Tulungan ko nga muna to. So yun guys, kulang ang ating vlog, guys. Yung kaninang umagang vlog, wala talaga na yun. Here, Kuya, hold that one. Yes, roll that Like in the this. bag. What's that? It's small, but Back there, baby. Oh, I can put my shoes there. Huh? Okay. how do Where's you, your... is this right, Mom? Yep. Fix Yeah. it. Okay, do the good corners, night. Good and night. Fix it all properly back. Diba? Kagulo You na don't want sa them all, do kanila. you? No, there's on... Yeah, because for the... Give me all your papers. Maganda itong lalagyan ng There's one more sapatos. paper. Pag nag... What was that umaalis. bag in the car? I'll put that in there too. Ah, that's my gift for Kathy, but Kathy didn't come today, so I'll give it to It's already her. got hair on it. So give it I haven't even touched it. Okay, this one is going to the... How do you put this How are we gonna put this one? Now we put this one here for now. How do you put this on? Akin na. It's a skirt. Akin na. Hold on. Love you. Night. Oh, Can I sit for your pillow? You gotta go wee-wees, boys. Oh yes, I do. Yes. So then, can I just do one just so? Gusto na gamitin ng pillowcase. What do you mean? Oi, Mum. I got something today. What's that? From what? Oh, a pro. A pro? Threw a tea at me. Oh. Okay, I kept it. Na-enjoy nila yung ano. Ay! Oh my Oh god! my God. Ollie said there's one cold side and there's Ba, one... nahulog ka? Sorry. Ah, no, that was Daddy. Our pillow. What? No, Yeah. I'm gonna say it. Kasi yung pillow na to is merong cold side and then yung normal lang. Binag ko din to, so wala yung vlog natin kaninang umaga, Where's your guys. case? Ha? Where's your Now case? we're just gonna use the old one. How did you remove it, Zach? Hi, it's Chona and Grindale here. You're lucky! They get cold side Yeah. and then they get... Is it cold? Yes? Can you open Wait, this one? no. Look. It changes colour. Yeah, that's the cold one. Ang cool nito, guys. Hey, let me try Where's that?
Kasi cold dito. Oh, lamig nga. Tapos dito warm. Oh. Ganito raw yung pillowcase ni Sisi Ray. So, i-try namin. Kasi naghanap si Jan ng Nick, ma'am. pillow. Yes, why do you want to? Nice. So small. Nice. Good night, guys. Good night. Okay, we're gonna close na yung vlog, guys. So, we'll see kung ano yung makikita yung vlog bukas. Kasi yun nga, naputol na, guys. Okay, thank you. How come you get Please one like, cold please side? subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Lesson learned, hindi na ako magdi-delete dito, guys. No. Mom, why didn't you get? Was there any like cold side Clips. and all that for Yeah. our pillow? No, you don't have cold side. Okay. No, no, but Nawala nga at ito. IKEA, Ganda pa was naman there? itong aking Was there earring. Ha? Was there one? What? But those pillows like Ito, this? guys. Oh, Japan, you know what? Was there, Mum? Ha? Okay. Good night. Yeah, Mum. Was there Good one? night. Good night. Was there Pakita niya raw sa inyo Kelly? yung kanyang buhok. tomorrow. Okay. Look how cute when I go like this, Mum. Looks like you have a lot of hair. You see? May mirror kasi dyan. Nakatingin siya sa mirror. Look at here. I like it. And then, Mum, tomorrow you can do it again. Okay. And then I sleep with it, and then you take it out in the morning and do pigtails, Okay. and then it'll be nice and curly. Yeah, alright. Because I think